guys, nandito na naman tayo, nagbabalik. Today is vlog guys. Gagawin natin ngayon, babalikuan natin yung motor ko. Really, nigga? Ilang buwan na kasi hindi naliligo yung motor ko, kaya ngayon napapaliguan yun. Nagsimula tong quarantine nung dumating tong COVID. Yun, hindi ko na naharap. Tsaka nagpalit na ako ng fluid sa likod. Kasi kumakapit na eh. Hindi ko na na-video. Nakalimutan ko kasi kunin to camera, kaya yun, hindi ko na naharap. So, umpisa na natin paliguan yung motor ko. Guys, tapos na nating banlawan ng ating motor. Pupunasan na natin siya guys.
3 hours later. Yun nga guys, dito na matatapos ang ating vlog. Huwag nyo kakalimutang mag-subscribe at i-click ang bell button para ma-update ka sa mga susunod na vlog ko. Bago muna yan, i-shoutout ko muna si Rider Prince. Shoutout sa'yo. Yan po siya. Yan. Yun, shoutout sa'yo, Rider Prince. Yun lang guys. Peace.